Good morning mga ka-online. Magdi-deliver tayo ngayon sa Barangay Naga, Tiwi, Albay. Tara, samahan niyo. So ito na nga mga ka-online na binabagtas natin yung kahabaan ng Sangay Tiwi Road. Ito yung alternative route mga ka-online ng biyahe papuntang Albay. Mas maganda dumaan dito kasi bukod sa walang traffic, busog na busog yung mata mo sa mga magagandang tanawin. Talagang nakaka-amaze mga ka-online. And syempre mga ka-online, kung gusto niyo pong mag-order ng galvanized tubular double deck with pull-out bed, available po sa amin lahat ng sizes. Made to order po ito mga ka-online. 5 to 7 days. Yun, 5 to 7 days yung gawa namin. Fully welded for long time use mga ka-online. And available din po sa amin yung Urafix foam original. Panatag ka dahil cash on delivery mga ka-online. Hindi po kami humihingi ng down payment kahit malayo, para sinisiguro namin na titiwalaan niyo po kami at kami rin po ay nagtitiwala sa bawat kliyente na nag-i-inquire sa amin. Kaya message lang kayo mga ka-online sa Van Brothers Merchandise. We deliver Bicol Region. So ito mga ka-online, malapit na tayo sa Barangay Naga, Tiwi, Albay. Alam niyo mga ka-online, itong Barangay Naga, hindi na siya aabot ng sentro ng Tiwi pag galing ka dito sa Sangay. Kaya medyo malapit lang. Medyo smooth lang yung biyahe natin para safe tayo kasi medyo mabigat yung dala natin. Ayun. Ayun mga ka-online, andito na tayo sa Barangay Naga, Tiwi, Albay. I-assemble na natin in order sa amin. So, ayun mga ka-online, tapos na naman tayong mag-deliver dito sa Barangay Naga, Tiwi, Albay.
Maraming salamat po sa panunood. Hanggang sa muli po, mabuhay po tayong lahat.